Assalamualaikum! Hey foodies! Welcome to my kitchen! Nag-iisip ka ba ng uulamin ngayong araw o naghahanap ka ng pagkakakitaan sa maliit na halaga? Ibabahagi ko sa inyo ang aking version ng isa sa pinakasikat na pagkain mula sa Mindanao. Pride of Maguindanao, ang Chicken Pastil. Sabi nila, ang pinakamasarap na kwento ay matitikman sa pagkain. Ngayon, dadalhin ko ang lasa ng Maguindanao sa ating kusina. Simple lang mga sangkap pero punong-puno ng pagmamahal at garbo sa bawat subo. Tara, luto na tayo. Wala talagang tatalo sa bango ng bagong luto ng pastil. At dahil wala naman tayong dahon ng saging ay sa microwaveable ko ito inilagay. Simple at abot kaya at siguradong mapapa-extra rice ka. Sana ay subukan nyo rin ang version kong ito at sa inyong mga tahanan. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, i-like at i-share nyo na at huwag kalimutan mag-subscribe para sa iba pang kitchen adventures. Hanggang sa muli, kain tayo! Bye! Asakal asinaka! Thank you for watching!